Good morning mga idol. So, ngayon kapunta ko mga idol. Bali na po ko ninyo sa akong paghimuon. Magluto na po ko para sa amo nga paniud to mga idol. So, akong lutuon karon. Mga idol, kan? Pansit. Nagluto kong pansit nga idol. Siguro kami ang pansit. Ano? Kami idol. Pansit. Malaya mga sabon. Ayun. Lamas. Luya Bombay. Ahos. So, yun na lang siguro mga idol. Kung sapay sago na po ani karon. Panilang ko ninyo sa kuang vlog ni nga bukag tagon. Mag-slice ko gamay nga manok mga idol para pisago lang yung pansit. Pautan sa ko isa mga idol. Gusto niyang ganahan, baka ba patubang naman sa idol. So, pidyo na kayo mga idol ha. Gusto nga kumatan. So, karni baka ko nang ihang pasagol mga idol. Palit mo gumi bukog sa baka. Yan. Na may mga unod. Ako ng laplapan para ako sagol. Idol. Isda din mga idol, isda. Makasanan pa. So unahon na ko ni ko luto ko nung para panikot to kaya basin maliit po siya stambal. Kailangan ko si ginagmay na karne mga ito dito ini. Medyo mga idol, makalantaw mo siyang sitwasyon. Okay kayo tanawon usahay ba nga magsudan ng taon o saya kong utanan. Reklamo naman taon siya. Lamig ko no ikaw. Sudan kay daghan ko kayong tambag nga tumaron kung di man ta pwede nga magpatuyang ta kay kakontrol man ta sa kaon sa yung suko mga idol ko na lang yung santong so magbatong supak ko kaya nila rin din natin ation. Kasi matingala mo mga idol nga murag na nagkatakanta mga idol. Namoy kasimba diya sa takbang. So, pasensya juga kayo. Baliran ko yung mga idol sa akong pagluto.
Buat udah di makabagaan eh. Ito na ko palabihan sa agong karnin nga idol kay Basino. Pataka na niya si Kaon. Bawal mo doon. Pataka sa karnin niya. Batian so kulang yun siya ulol. Akong anak nga dalaga, wala karon diri sa amo ang balay mga idol kay hinangyo nga uban siya mga classmate mga ligo daw sila. Ako na putaw ni tugtan mga idol ligo kayo. Ang taon to yung regali na mo tandagan o naay palitonon. Minggo man po ron mga idol, paghatag siya o kagawasan sa sunod semana klase po niya. O atau may hatagal kayo ng mga anak mo ka banding-banding siya ang mga barkada. Mga buutan mo po yung mga barkada ng mga ito. Okay, sama natin, tama na eh. So pamailang sangkap ani mga idol sa para sa bihon, pansit. Kuha ni ahos, loya, bumbay, maura gyud madali mga idol. Dayon kani niya, kani mga ini-slice nga gulay, carrots. Sa padiban ani, maura ni mga idol. Maom ko ni indog sagol gyud sa pansit. So ako na pong gipalit. Bye.
akong pagluto, mga idol, mamaura gini. Ito ka sa mabot sa kong hula kung saan. So, kamu na rin masabot, mga idol. Okay. So, ngayon, magluto na ko ani mga idol para sa akong paniod to. Okay. Ito na igora na mo daw, ito haraman ni. Haraman ni karon diri sa balay. So, magluto na po ko gamay. Igora po na mo na. Puro. Okay. Sabon. Ini mga idol, ini pasabon mga idol. Carrot, pizza, kami pa namin. Ini sabun. Okay. Dito na punta mga idol dito na punta sa ito at yung biyagi. Dito na punta, tubang na punta sa Kalaha. Ayan mga idol, yung baton mag-tiga. Balik lagi mga idol, balik ko niya pa akong pagluto kung magkadimao ba ni? Oil, tuyo, tuyo o oil.
Apa kali kung gimana? Sakto ba kali? Okay. Ano itong ahos? Sepul. Sakaluya. Iya. Cukup man mo ito? Cukup man? Nanti papula-pula ang yung lamas mga ito. Pula-pula sa ang lamas. Okay, Bombay. Mamaya dulu. Ini alamat. Ayun, kaming baka. Ito na ito. Ito ka nang simo. Basta lagi nih. Terima apa nih? Oke, pasti buat ini mama idol lah. Suggest lah mga idol ha para maka mau ko sa sunod kasi pamaagi pagluto ni sa pansit sakto gani o hindi. Ito na mo kung kamay ang karimbaka mo ito. Ito ang gahit niya.
gikaingon ko ng mga idol sa ating naging mga vlog. Hindi namin gamit yung bitin mga idol. Kani matiparap. Ano ito nga namang kaugalingon yun na hindi makanit yung bitin. Hindi sarap para na maanat ini. Maanat yun ito guys. Ito yun. Tubig gamay. Okay. Tapos kalong sa nato mga idol. Sa pagkalon sa baba. Sa unang mga idol katubo mo gud nga kama magluto mo nga ayun nga kami nakatulang luto karon pero mga idol nga risga na lang gid ko ani. So, usang halaton mga idol nga mabukal. Okay mga idol, bukal na. So, wait man. Dolit ni mga idol. Kan yang sangkap mga idol yang sabon. Cuman kayon.
laton nga maluto ng ihang sagol. Ayun, kanina yung pansit. Sunod. Pansit na ito. Oh, na isda. Yan ako ng isda. Lipuliho lang ako ngayon. Para nga di mapulaan ko ang pares. Lainon ako pagluto. Okay. Isang laton nga maluto ng ihang yung sagol mga idol, yung carrots o kaning pizza sa panig-isaan ano to ibutan ang pansit. Sakto ba ka mga idol? Sinyong tanang mga idol, sakto ba ka medyo kulang pa. So tikman natin. Dawas na ko mga idol ha, sa puno sa iya kaparat. Ano to? Ito na siya di ko maayo na parat ay tama-tama lang. So yung tanong mga ilo, sakto kalit mo ako adi basta magluto lang okay. Atong isunod na po ang pansit mga idol. Mas natin pansit. Dapat yung mga idol gasan yun. Okay. Di ka sa merkado. Itong pansit na doon. Okay, luto-luto mo semua sa gamay. Ano na? Pero sa pa baso-bason.
sabaw mga idol. Pagka mahaon na ni siya, mahubas na ni siya ha. Kaya ano ni, masuyo po, biyak man ni suyo po. Awan na niyo, di ba? Mahubas na. Ganahan na siya o na isabaw. Nagluto ka itong dugay-dugay naman ito na hindi siya nga kauga ba na napansin eh. Gusto ganyan yung mga ilong na ay murag sabaw-sabaw kamay. So nasa oras to siya higate. So ang buta karon kasi diyan po siya ni. Okay. Nya nagpalit ko bulad ay doon kung bulad dito ng dagko nga pinikas lami unta kay prito pero ako lang sa pungan basin o maluoy ko basi mangayo ba hindi kapugong so dito sa nako ano Ika ko magluto. Kan naghubas na ito. Ginawa ni basta kayak kok ano yung luto lang hindi ko ano bang luto ada rin sa kaya waktu na kung ano lutubo ko sa una nga ulit tao ni hindi luto kasaling kami sa mong mama ilamit na so ito mga idol pagkilik-kilang aja ya oke patatin di dalam idol ha itong tilawan lawan ang pansit kon tinabas niya so ako sa pagnaw init sarap mga idol sarap ito na ito na ito tapos ang takpan okay pakita sa inyo mga idol hang ako mga kaimana no? May taas ini port kini selfie stick kini tripod wakat tripod ako gamay udak ko mo gamit karon sa kusina karon ako gamiton kini gamay kay magbugas ko sa isda mga idol so magbugas ako sa isda mga idol ha matambak ka
Hindi itong ganahan na din mga isda ng tilugon mga idol. Okay. Nahalaman ko na manigihang isudan sa ipuli. Nah, isda tilugon na matambaka. Yung dala ko i-focus isda. Sa merkado mga idol, no? Nah, kaya lagi sebulan mga dandaan na. Naman pulag hatang. Mga idol, ako ulit yung pagkano ko sa taot. May tumara po na siya taon lang. Reklamo siya mga idol, pwede kung naghan ng matambal yung inon. Huwag ito mahimu anak, yung maunay get kita sa doktor. So ato yun lang tumanon. Ay lang yung pagsupak anak. Kalimut kasi sila. Kalimut na siya sa doon pa lang. Alam niya kung gaya rin. Kuha na siya. Okay. Mana mga idol? Kulang limpyo. So, butang ko lang ito sa freezer.
hinang kugluto mga idol. Man man kugluto. Pamidag ng rice. So karon taon alas 11 mga idol ako siya pagkanon. So daghang salamat mga idol sa subayra. Ay mo kalimot sa pagsuporta mga idol sa Tutski TV, diya sa atong YouTube channel, sa atong Facebook page Tutski Arellano. Pa-subscribe mga idol sa atong YouTube channel. Paki-follow naman sa atong Facebook channel, sa atong Facebook page. Daghang salamat niyo mga idol. O shout out sa inyong mga lahat, sa inyong tanan diha. Kung mga solid nga mga followers. So solid nga mga higala na to diha nga kanang naigyan nagatan-aw sa ako nga mga video, no? Shout out sa inyong tanan. God bless. Salamat. Bye bye.